Yo, what's up guys? Ayan, simula pa tayo guys ngayong umaga. Ayan, ipapakita ko sa inyo na gagawa ko tayo ng pinakbit with pinakbit with chicken. Ayan, ipapakita ko lang sa inyo guys ang aking gagawin para masimulan ko na. At ito ay pamamagitan ng hands preparing. Ayan guys. Kaya ipapakita ko na sa inyo mga kapapsi ang aking recipe na mga panibagong video na naman ang aking gagawin para mayroon po tayong bagong upload, bagong video para sa inyo mga kapapsi. Ayan, ipapakita ko lang sa inyo yung mga aking mga gulay o mga ingredients na para makita nyo sa aking mga video. Yan, ngayon tutunghayan nyo at ipapakita ko sa inyo yung mga vegetable foods na nandito po ngayon mga kapatid. Ayan, sana marami kayong matutunan para magawa po natin yung tama ang ating mga food, healthy at mga vegetable sa katawan. Ayan mga kapatid, ano ko lang sa inyo, papakita ko lang sa inyo yung mga panibago. Yan, ito na po mga gulay ngayon mga kapatid, at makikita nyo na po mamaya sa aking gagawin. Yan, ipe-prepare ko lang para sa inyo, ipapakita ko na sa inyo yung gagawin ko ngayon yung umaga. Kaya ito na po at ipapakita ko na sa inyo. Yan, literally personally mga kapatid yung mga gagawin ko ngayong umaga. Ayan, para tanghali at hapunan ko yung mga gawa ko ngayon. Ayan, papakita ko lang sa inyo yung mga aking mga vegetable. Ayan, ipiprepare ko lang po mga kapapsi. Ayan, kaya panoorin nyo lang, sana may matutunan kayo sa mga ginagawa ko rin. Ayan, simulan ko na po.
bantay. Parang natatay ka na. Ganun. Guys, pagkalan po natin yan. Meron kong kumakain na dito guys. Ako, paluto ka lang. Sa George, kakain na. George! Kain na? Ano pa? prepare ko na po lahat ang aking gagawin. Meron po tayong manok, gulay, ayan, finish na po product.
Kaya mababalikan ko na po muna kayo guys. Yan, maraming salamat. Bye. Yo! Welcome back ulit guys sa aking YouTube channel. Ayan, preparing na po. At ako'y natapos. Mamaya na po ang kalahati. Ayan, meron tayong manok, kalabasa. Oh my God! Wow! Sibuyas, luya at bawang niya. Ayan. Dito na po yan guys, mga kapsi. Yan, mamaya prepare natin yan. At tutukan natin para maluto hanggang matapos. Yan mga kapsi. Yan pinipare po. May kalabasa, sitaw, talong, palaya. Yan, kumpleto na po. Ang ricado. Kaya mamaya papakita ko sa inyo. Lahat po yan. Para masimulan natin. Pero bago po ang lahat, ayan, iayos ko lang po yung aking mga gamit. Ayan, para mamaya ready na. At para siguradong maayos natin pagkaluto. Ayan. Kaya maraming salamat guys. Ayan, mamaya babalik ulit ako. At i-update ko kayo sa aking paghihiwa ng mga vegetable dyan. Ayan. Split package ko yan guys. Ayan, may sibuyas, bawang na po yan, manok. Nahihiwain ko mamaya. At ipapakita ko sa inyo. Kaya mamaya, bago pa lang po kayo sa aking YouTube channel guys. Ayan. At huwag niyo pong kalimutan na i-click the bell notification down below. Para may update ko pa kayo sa aking mga panibagong vlog. Ayan. Complete na po yan. Ayan guys. At po na ingredients yan. Kaya maraming salamat po sa inyo. Sa walang sawa niyo pong suporta sa aking channel guys. Ayan. At welcome po sa inyo lahat. Ayan. Maraming salamat. At magandang umaga po sa inyo. Ayan. Ayan. Hi ka naman dyan. Yun. Ayan po guys ha. Thank you sa inyo lahat guys. Ayan. Mamaya babalik po ako. At ipapakita ko sa inyo ang aking lulutuin. Ayan. Kaya magandang umaga sa inyo guys. Bye bye. A few moments later. Guys, sa YouTube channel guys, ayun, nakakupis ko yan ay patapos na, pero mamaya po gagawin yan, mga 11 or minuto lang, patay nga lang ako. Kaya abang-abangan nyo po mga kapsi. Ayan, dito po ako ngayon sa kitchen. Ayan, at may ginagawa pa lang po kami. Ayan guys, yung kasama ko guys, oh. Naghihiwa ko siya na prepare na pang-ulam ng tanghalian. Ayan. Nilagang baka po yun. Ayan, papakita ko sa inyo guys. Nilagang baka ni Matson. Ayan. Ayan guys. Oh, wow. Oh my God! Mashallah. Wow! Ayan o. Yun, nilagang baka po yan. Napakasarap po guys. Pangabangan nyo po guys, mga papsi. Ayan. Ayan. Sample lang po yan, ipapakita ko sa inyo guys. Ayan. Ito po ang nilagang baka. Ayan. Mamaya kakain na po yung si Boss Matson. Ayan. Nandito po ako ngayon sa labas. Ayan. Yan, naglilinis po ang aking kasama guys. Ayan. Siya po, napakalinis po talaga ng aming area. Ayan. Kapag pa doon guys. Ayan. Ipapakita ko sa inyo mamaya. Tatapusin ko po yung aking gagawin. Pahinga lang ako konti. Kaya maraming salamat po sa inyo. God bless you all. At happy Saturday po sa inyo lahat. Ayan, kaya kung bago pa lang po guys sa YouTube channel, ayan, huwag na kayo magpatumpit-tumpit pa. Pindutin nyo na po ang bell notification down below para may update ko po sa aking video at mga vlog na paparating. Ayan, kaya maraming salamat po sa inyo guys. Ayan, pinutor ko lang po sa aking mga sa area namin dito. Ayan, kaya maraming salamat. God bless you all. At happy weekend po sa inyo lahat. Kaya magandang umaga po sa inyo lahat. Yan. And sa kitchen po ako ngayon. Kaya maraming salamat. Dagdag ko lang po itong video para sa inyo mamaya sa aking pagluluto. Kaya maraming salamat. God bless. Bye-bye. A few moments later. Welcome ulit guys sa channel. Ayan. Good morning sa inyong lahat. Ayan. Magandang umaga po guys. Ayan. Simulan po natin guys. Maghiwala po ako ng aking pinakbit sa manok. Kaya pinakbit with chicken. Haluan po natin ang manok guys. Ito po yung manok. Ayan o. What? Po yan. Ayan. Kaya baka niyo po iwanan po siya ng buo. O may po yan. Ha? Yan guys o. Papatuloy lang natin yung paghihiwa. Kaya maraming salamat po sa inyo. Patuloy lang natin yung hiwa ng mga vegetable.
Just continue lang po. ginagawa, tapos na tayo lahat, paglalaba, lilinis. Kaya ito nang gagawin natin, magluluto naman para sa bago natin mga formation o ilang ginagawa natin trabaho. Magluluto lang din po tayo para sa sarili natin mga katapsi. Yan, gagawa nga po ng mga karamdaman. Kaya na malakas tayo. Kaya gagawin natin lahat para sa sarili natin, guys. Yo! Yan po, guys. Maraming salamat. Kita niyo naman po yung mga ginagawa ko. Pinakbit na po yan. Magandang resistensya lang po yan, guys. Mga kapsi. Po ay palaya. Yan. Kaya sa mga subok na ito pong gagawin natin, palaya po natin.
aking gagawang pinakbit sa manok. Kaya guys, kaya mga papsi, balik-balik ako. Mamaya ulit lamang guys mga papsi. Pag naluto ko na po, i-update ko na po kayo mamaya. Kaya thank you so much sa lahat po ng mga subscriber kayo, mga sumusupport sa akin. Ayan. Bless po ako sa inyo. Maraming salamat sa inyong suporta at pagmamahal po sa aking channel. Ayan. God bless po sa inyo lahat guys. Ayan. Kung bago pa lang po kayo guys sa aking channel, ayan, huwag nyo na pong tumpik-tumpik pa guys. At pindutin nyo na po ang bell notification down below para sa aking mga panibagong vlog na paparating. Kaya God bless po sa inyo guys. At happy weekend po sa ating lahat. Yan. Happy Saturday. Ayan. At God bless po sa lahat. Yan. Yan po guys. Patapos na po ako. Ayan. Ito na po lahat yung aking gulay. Yan. Na-prepare ko na po. Kaya maraming salamat po sa inyo. Ito kung tatusin mo muna guys. I-update ko po yun mamaya sa aking pagluluto. Kaya bye-bye. So guys, dito na tuloy sa YouTube channel. Ayan, pakita ko yung mga recipe natin na niluluto. Ayan. Ito natin yung gulay. Yan, nahalo ko na po lahat ng mga ingredients dito mga kapatid. Sagat-sagat ko lang para kinabukasan. Magluluto pa. Iulamin na. Yan mga kapatid. Yan, bago lahat, ayan, niluluto ko na po ang aking ingredients. Yan, para matunghanin po, ipapayakaw ko yun. Nahalukay ko lang po, guys.
recipe para malaman nyo po mga kapatid kung ano po ang dapat natin gawin sa pagluluto para hindi malakas po ang ating resistensya at healthy po tayo. Kaya maraming salamat. Bye-bye.